Good afternoon po mga ka-oga. Sa ngayon po, wala muna po tayong cooking lesson ngayon. Sa ngayon po, gusto ko lang po i-share yung aking ideas sa pag-abroad. Gusto ko pong makatulong, lalong-lalo na po sa mga kababayan ko dito, mga taga-Bicol, kasi yung past employment ko, napapansin ko, bibihira lang yung taga-Bicol na nakasama ko. Ilan lang kami. Usually karamihan mga taga-Bataan, Batangas. So ngayon gusto ko i-share kung anong pwede nyong mapasukan kung kayo nangangarap na magtrabaho sa isang petrochemical refinery project. Okay? Kayo po isang skilled workers o kaya graduate student. Ito po ang mga position na pwede nyo pong ma-applyan. At yung agency po, ibibigay ko na rin po kung saan kayo pwede mag-submit na yung mga resume. Tingnan nyo po ito. Okay po, ito po, kung saka kung kayo po isang skilled workers, ito po yung mga position na pwede nyo pong applyan. Unang po dyan is welder, yan po ang in demand dyan sa mga project na yan. Welder, then pipe fitter, kung kayo yung marami na experience sa piping, pwede kayo mag-apply as piping foreman, piping supervisor. Ganoon din po sa structural. Meron silang structural fabricator, structural supervisor, and then siyempre scaffolder. Kailangan din nila yan. Scaffolder foreman, and then rigger, yung mag-guide sa mga heavy equipment, and then rigger supervisor. Sa NI naman, mag-hire din sila ng instrument technician, electronic technician, NI supervisor. Tapos pag may civil works, siyempre kailangan nila dyan ng mason, carpenter, and then bus driver, tapos yung mga heavy equipment operator, kagaya ng crane operator, bus. Kung kayo po ay college graduate, ito naman po yung pwede nyo applyan. Unang-una po yung computer operator. Sa isang project po, medyo nag-hire sila dyan ng mga ilan din computer operator. Kasi bawat department mayroong computer operator yan. Sila yung nagpa-process ng data para makabuo ng report, everyday, daily report yung department na yun. Pangalawa po dyan ang document controller. Sila yun naman po yung in charge sa siyempre sa pagkocontrol ng dokumento, gumagawa ng transmittal, nagko-coordinate sa kliyente, etc. And then, meron din tayo ng CAD operator. Sila naman po yung nag-drawing ng mga ISO or ano pa man drawing na kailangan sa project. Kung kayo naman po isang college graduate, ayun, pwede rin po kayo mag-train as safety officer. Then, applyan nyo po yung safety officer position. Mas maganda po yung sahod ng mga yan. Then, kung kayo naman po yung college graduate ng engineering, like civil, mechanical, structural, electrical, mag-apply kayo as civil engineer, as mechanical engineer, or civil engineer, electrical engineer. Kung ayaw nyo naman po doon, yun sa QC, mag-apply kayo as piping inspector, mechanical inspector, electrical inspector, civil inspector, etc. po. Yun po, mga trabahong pwede nyong ma-applyan sa isang petrochemical refinery project. Ito naman po yung mga agency na pwede natin applyan, okay? Una-una po, yung SN West. Yan po ako nakaalis. Unang first experience ko po abroad. Yan po ako nakaalis papuntang Qatar. CCC company po. Pwede, kaya ang mga kliyente po niyan, usually mga Middle East company. Kaya medyo hindi maganda yung sahurin niya. Hindi gaano ka, kung i-compare mo sa mga Korean company. Pero kung first time ka, pwede ka rin yun para lang na experience, makakuha lang experience. Pangalawa, agency natin ay yung BHR, Batanggenyo Human Resource. Yan naman po, dyan po ako nakaalis papuntang Abu Dhabi. First company ko po, first Korean company ko po, IWI. Dyan po ako nakaalis. Ang mga kliyente naman yung mga Korean, usually mga subcon, like IWI, Gimwa, Sunchang, ewan ko, kalimutan ko na iba. Basta yun ang mga ano niya, yung mga kliyente. Pangatlo natin ay yung FIR,
Diyan naman pala ako nakaalis. Nakaalis papuntang Papua New Guinea. Daewoo po. First Daewoo ko po. Ganyan po. And then, pang-apat natin ay NPL. Nakailang alis na rin po ako dyan. Bali, request. Usually, request pa ako ng Daewoo. Nakailang alis na rin po ako dyan. Mga ano rin po ako na yan. Mga kliyente, mga Korean din po. Then, pang-lima natin ay yung Yangwa. Same din po siya, mga Korean company rin po. Ang mga kliyente nila. Pero ngayon nakita ko na may mga hiring sila from papuntang Ireland saka New Zealand. So parang gusto ko nga i-try. Pero I think mga skilled at ang kailangan nila. And then pang-anim, itong caves hindi ko pa napuntahan to. Pero nakikita ko yung mga dating kasama ko sa Nigeria, nakaalis sila papunta ng Ireland, papunta ng Ireland. Mukhang magandang applyan. Try nyo. Okay po, yun na lang po. Sana may napulot kayong aral o kaya nagkaroon kayo ng idea kung paano sisimulan ang journey nyo sa pag-abroad. Ingat na lang po sa mga illegal recruiter. Madali lang po iwasan yan. Basta huwag kayong magbibigay ng pera. Ang pagbigay ng pera, kung may placement man kayo, ang placement binibigay pag hawak nyo na yung plane ticket nyo, meron na kayong visa, kung baka kinabukasan, sumunod na araw, alis na kayo. Yun po, sigurado, yun po, dapat ganun po ang proseso. Hindi yung lalabas kagad kayo ng pera na wala pa kayong kasiguruhan kung makakaalis kayo. Ganun lang po. Sige, bye-bye naman na po.